yung regalo ko sa'yo, wala na ako ibibigay. Napakakuripot mo. Hindi, kidding aside, no, itong ating skit for today's radio ay nakalaan talaga para sa'yo. Ay, wow. Oo, kasi alam ko kapag birthday mo, sumasama loob mo eh. Bakit naman? Siyempre, tumatanda ka na, lumalayo yung edad mo sa akin. Kahit 21 lang ako? Mama mo! Para sa second question ko sa'yo, Konyo Bicolano, ano ang isang bagay na masasabi mong kukumpleto sa birthday mo? Ay, gagi, parang legit to, kapag tumitirik na ako. Ay. Yan, kumpleto na birthday ko. Anong tumitirik? Kandila. Oo. So gusto ko kasing nagtitirik ako ng kandila. Akala mo mata, di ba? Kaya nga eh. Akala ko kasi, di ba sabi mo gusto mo nang may binoblow? O Oo. ikaw yung binoblow? Ako. Nagpa-practice na! Hindi, well, kumpleto ang birthday ko kapag nagtitirik ako ng kandila. Oh, wow. Ayan, sa church o simbahan and all. Kasi that has been my tradition ever since I could remember. Nung nagkaisip na ako. Actually, last year lang ako nagkaisip. Actually, late bloomer ka eh. Late bloomer. Pero maganda yung sinabi mo na kandila. So, kahit wala sa cake, okay lang? Okay lang. Okay lang. Eh, di yun na yung regalo ko sa'yo, kandila. Grabe ka talaga. Ay, nako, dahil speaking of birthdays, eto Kabisha, ibibigay natin sa'yo ang sunod na 2 uri ng Birthday Celebrants! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna, ito ang mga galante. Happy birthday, Jessa! Happy birthday, Jessa. Hala! Nagulat ako kasi hindi kayo sabay-sabay. Thank you naalala niyo yung birthday ko. Ang sweet niyo naman. Okay lang yan, Jessa. Ano ka ba? Nakalimutan ko yung line ko. Jessa, saan nilalagay itong lechon tsaka itong buffet table saan isi-set up? Akala ko Robin Shena tipid. Akala ko tipid si Jessa. Kaya nga eh. Pero hayaan mo na. Ganyan naman talaga yung kaibigan nating si Jessa, di ba? Paloki kunwari. Guys, pasensya na saan to? Lechon? sa lechon at buffet ko Pasensya na. Hindi rin ako masyadong nagsiselebrate ng birthday. O yung balloons ipasok. O yung bouquet ipasok. Yung Mukha lechon, nga, sige pa. Jessa eh. Oo. Ayan! Uy, aabangan ko to within the day. Yung lechon tsaka buffet mo Merong lechon. Pero ayoko na lang batiin. Pero salamat sa mga... Salamat sa mga nagpapadala. Ayan, maraming salamat. Pero itong mga galanteng to, alam mo kung sino to? Nicole Yala. Yan yung may mga pa-buffet. Tapos, di ba, buffet. Magsasabi, pasensya na, ito lang Nakakaya naman yung kandila ko lang para sa... Oo, pero nako, enjoyin nyo lang yan. Diba? Tsaka dahan-dahanin nyo kasi isipin ninyo nagda-diet pa rin kayo. Hindi may yung iba kasi merong mga New Year's resolution. Kapag birthday, doon na sisira. Diba? May mga ganun, diba? Akala ko kasi laging sira. Diba? Tapos December na next month. O isang buwan na lang, diba? New Year na ulit. O di wag na sundin. Pero kidding aside, itong mga galante, ito yung mga gusto nating nagbo-birthday. Yan. Kahit na sabihin natin na depende sa nagbo-birthday kung ano yung klase ng celebration na meron siya. Yan. Doon pa rin tayo sa galante. Oo, kasi anyway, libre lunch, libre dinner. Kumbaga parang week-long celebration ito. Tutok. Kaya abangan ko hanggang Friday yung libre mo Sige. Anyway, that's number 1. Puro tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga pabebe. Totoo. Happy birthday, Jessa! Hala, nagulat ako! Thank you, naalala niyo yung birthday ko, guys. Ang sweet niyo. Jessa, paano hindi namin maalala Araw-araw mo kaming nire-remind. Ay, grabe. Pero salamat. Uy, Jessa, dahil birthday mo ngayon, lilibre ka namin ng iced coffee. Hoy! Ano ba? Wag na, nakakahiya. Wag na kayong ganyan. Okay lang. Ano ka ba? Sige na, total birthday mo naman. Wag na. Anong iced coffee sa'yo? Wag na. Ipapadeliver ko na. Wag na. Wag na! Hindi niyo ako pipilitin. Wag na, arte mo
Naalala ko yung ate ko dito. Si Ate Grace. O kasi pabebe talaga yun. So nasa mall kami noon, birthday niya. Ate bili tayo ng damit mo. Kahit di wag na. Okay lang may damit pa. Sige. Samgyup tayo. Hindi wag na. Hanggang sa nakauwi kami, nagtatampo. Sabi ko, bakit? Di nyo man lang ako pinilit. Alam mo, ganyan-ganyan din yung tatay ko. Talaga? Oo, kasi pagtatawagin na namin siya kakain na, syempre, bago kayo kakain sa handaan, magpipicture muna. Legit yan. Alam mo, ang init ng ulo niya nung tinatawag na namin siya. Bakit? Sabi niya, tigilan niyo ako. Ayoko nagbo-birthday. Wow! Sayang lang yan sa pera. Ganyan. Pero pag akyat doon, nakita niya na yung handa, tuwa-tuwa siya, selfie-selfie naman siya. Siya yung nauna pang mag-post. Ay, naku. Kaya kung meron man kayong mga kapamilya na kahit sabihin nila hindi sila mahilig mag-birthday, pilitin nyo pa rin, di ba? Kasi sa loob-loob niyan, gusto lang magpapilit. Totoo yan. Pero ako sa perspective ng ganito, ako kasi papilit din ako sometimes. Na-appreciate ko yung mga effort. Kaya ikaw, kahit epic fail yung surprise mo, sobrang na-appreciate ko yung Robin Shena. Those small moments, it makes the birthday more unforgettable. Salamat at appreciate mo yung surprise kung hindi natuloy. Kahit sabi niya, sa digital mo na lang, ito sa cellphone mo na lang tingnan. Kaya nga Alam mo, shoutout ko talaga kung sino yung may-ari nung car surprise na yun. Nakakainis. Pero I appreciate it so much. Pero ayun nga sa lahat ng mga balak i-surprise yung mga kaibigan, kabisyon nila na nagbo-birthday, gawin nyo lang. No? Kasi kahit sabihin na ayaw nila, talagang ma-appreciate nila yan. Minsan lang yun sa isang taon. Kaya ikaw i-appreciate mo Surprise! Siya, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na kakabisyo nating nagbo-birthday ngayon, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Nako, quick shoutout lang sa mga ka-birthday ko. OMG, Laika at Karen Davila, happy birthday sa inyo. Ayun nga, ka-birthday mo pala sila. I just realized. Oo nga. Ay, hindi. Batiin mo na rin kung sino yung nagpadala ng lechon sa inyo. Hindi, wag na. Hindi, pero alam nyo na yun, maraming salamat. Ayan. At kung ikaw rin, kabisyo, gusto mong magpadala para kay Konyo Bicolano, i-drop off mo lang yan sa Manila Broadcasting Corporation. Company? Kahit company yun? Ibang estasyon na yun. Sorry. MBC CCP Complex, Vicente Soto Street. Yan. Operation Tulong. Siya, kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good, ay gagi pare. Tara Kape. Tara Kape. Konyo Bicolano at Robin Shena.